Programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Abad! Shit me, Ming! Pag ako'y mauyab, tistingin para makabalo ka. Now, all I wanna be, all I ever wanna be, is somebody to you. Wow! What's up mga tipak? Unsa? Testingan? Ang problema, ug imong mama musugot ba? I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right. Pag ako'y mauyab, ballpen nung gani, ang pingan, ikaw pa ka ha. My baby, my treasure, as we might forever, my baby. Ako na? Ako na? Ay ko sa. Ikaw garo na. Ud ako sa imong mauyab. Papel man gini, planchahon. Di makumos. Ang gugma pa kanimo. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow. And I know just where. Pag ako'y mauyab, pero may kabusog, lami nang giluto, lami pa nagluto. Nahit siya may hanap kuyaw mubira na talag sa una lang kaayurong. Ha? Lami? Mas lami, ri. Ha? Kung ako may mong mauyab, testingan na to be. Kung lami baka kay lami pug ko. Oh my God! Wow! Pag ako'y mauyab, sa imo lang mo kalampa. Ko, pinasok ko, and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Ha? Kalampag? Kung ikaw po na kung mauyab, di ka iya tagatag o ayaw nagpalag. Pag ako'y mong nauyab, ay kabala ka, nakasa taong kabalo makontento sa isa. Ikaw lang sapat na. Weh, kontento sa isa. Kung ako po mong mauyab, di ko sa kontento sa isa, gusto ko sa lima. Pag ako'y mong mauyab, ayog kabala ka, kay nakasa babaeng tanga sa gugma. Stupid love, pulling me in like a boomerang. It's always the same day. Ha? Tanga? Mas tanga pa ko tungod nimo. Nais ko ay malaman mo. Pag ako'y mong mauyab, ay, kumanday ka ng uyab. Crush back, be. Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita. Ha? Crush back? Goyam kita sa una ex na ginawa ka karon. Pwede makikambak? Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Pag ako'y mong mauyab, swerte ka. Guwapa na, inosente pa. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit. Ha? Gwapa? Huwag ako siya manguyab, di ko siya gwapa. Kaya wa man ko nagbase sa itsura. Sino ka man? Pag ako'y mong mauyab, dili ti ka ilisan, di po ti ka hubuan. Come vibe with me when you are free. Call me when it's free. You don't have to tell. Ha? Ilisan og buwan? Istingi ba og makahubo pa ba ka? Ha, katawa. Ha, hasula. Pag ako'y mauyab, ay tapulon manggani mo bangon, ilisan pa kaya ka. You're my pangga. I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Ha? Mubangon? Di kay ko magtinapol sa atong relasyon. Ikaw ragang, ikaw ra jud ang higugmaon ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. Pag ako'y mong nauyab, di siya na mahitabo, kay na ako'y uyab. Sana all may jewa, sana all mahal, sana all pinili ka ng tao mong ba. Ha? Nakayuyab?
Ako'y labot. Kung hindi rin lang ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso ko? Pag ako ay mong mauyab, di jud ka mohilak sa kuha. Kay naumplan na ko daan, magkatawa na ka. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Na na na. Ha? Mas tawa? Tanawa ka, di ba makatawa pa ka? A la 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 long, a la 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 long, long, live long, long,